Hello! Magandang araw mga bata! Magandang araw din sa inyong mga kasama sa bahay! Andito na naman ako si Teacher Diana Lynn para turuan kayo sa ating panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang aralin tungkol sa asignaturang Filipino. Tayo ay nasa ikatlong markahan sa ikatlong linggo para sa ating layunin, sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang Una, natutukoy ang mga salitang pamalit sa ngalan ng tao. Pangalawa, nagagamit ang mga salitang pamalit sa ngalan ng tao na Ako, ikaw, siya, tayo, kayo, sila. At ang huli, nakakalahok ng masigla sa talakayan. Okay, handa ka na ba? Ang ating paksang aralin ay tungkol sa gamit ng mga salitang pamalit sa ngalan ng tao. Bago tayo mag ng ating panibagong aralin, ay kumanta muna tayo ng awiting Ako ay isang komunidad. Okay? Sabayan mo ako ha! Ako, ako, ako isang komunidad. Ako, ako, ako isang komunidad. Ako, ako, ako isang komunidad. Ako isang komunidad. La la la, sumaya saya at umindak indak. Sumaya saya katulad ng dagat. Sumaya saya at umindak indak. Sumayaw sa'yo katulad ng dagat Ikaw, ikaw, ikaw ay sang ni dad ikaw, ikaw, ikaw ay sangkomo ni dad ikaw, ikaw, ikaw ay sangkomo ni dad, ikaw dad, la la la, sayaw at umindak indak, Sumaya saya katulad nang dagat, sumayaw sayaw at umindak indak Sumaya-saya katulad ng dagat. Tayo, tayo, tayo isang komunidad. Tayo, tayo, tayo isang komunidad. Tayo, tayo, tayo isang komunidad. Tayo isang komunidad. La la la, sumaya saya at umindak indak. Sumaya saya katulad ng dagat. Sumaya saya at umindak indak. Sumayo sa'yo katulad ng dagat Ako, ikaw, tayo isang komunidad. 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 La la la, sumaya saya at umindak indak. Sumaya saya katulad ng dagat. Sumaya sayaw at umindak indak Sumayaw sayaw katulad ng dagat Okay! Ah, Tukoyin ang panghalipanao sa pangungusap. Okay, subukin nga natin. Ah, number one. Tayo ay Pilipino. Alin dyan ang salitang panghalipanao? Okay, sabihin mo nga. Okay, ito ay ang salitang tayo. Number two, ikaw ba ay sasali sa paligsahan sa pag-awit? Okay, alin dyan ang salitang panghalipan na Okay, kung ang iyong sagot ay ikaw, tama ka. Dahil yan ang salitang panghalipan na o. Pangatlo, sila ay kasali sa pagsayaw bukas. Alin dyan ang tinatawag na panghalipanao. Okay. At ang panghalipanao sa pangungusap ay ang salitang sila. Okay. Ulitin ko. Tayo, ikaw, at sila ang panghalipanao na ginamit sa pangungusap. Okay? Sabihin mo nga ulit, tayo, ikaw, at sila. Yan ay mga halimbawa ng panghalipanao. Okay, tukuyin mo pa rin ang panghalipanao sa pangusap. Number four, siya at ako ay sasayaw para sa patimpalak bukas. Okay, alin dyan ang salitang panghalip panao. Okay? Kung ang sagot mo ay siya, tama ka. O, oh, meron pang isa. Ano pa kaya yung panghalip panao dyan? Okay. Ito din ay ang salitang ako. Ang siya at ako ay panghalip panao. Number five. Kami ay maglalaro sa parke. Alin ang ginamit na panghalip panao sa pangusap? Okay, ito ay ang salitang kami. Okay, ulitin mo nga ang mga panghalip panao sa pangusap. Yan ay ang salitang siya. Sabi mo nga, siya. Okay, sumunod naman ay Ako. At ang huli ay kami. O, ikaw na lang. Sabi mo nga. Okay, yan din ay mga halimbawa ng panghalipa O, o tandaan mo ito ha. Ang salitang pamalit sa ngalan ng tao ay tinatawag na panghalipanao. Okay. Ulitin mo nga. Okay, panghalip-panao ang pumapalit sa ngala ng tao. Kaya yan tinawag na panao. Okay, pang-tao lang ang pinapalitan niya. Hindi pwede yung bagay. Tao lamang. Okay. Kasi ang panghalip ay pumapalit sa pangalan. Okay, pero pag pang... Ah, pangalan lang ng tao, ang tawag dyan ay panghalipanao. Okay? O, ang halimbawa ay ako, tayo, ikaw, kayo, siya, at sila. Okay? Ilan yan sa mga halimbawa na mga panghalipanao. Okay? ah sige nga, ulitin mo nga. Magbigay ka nga ng halimbawa ng panghalip panao. Sige nga. Okay, very good. Okay, di ba kanina sa ating awitin, ginamitin natin ang mga panghalip panao? Okay, banggitin mo nga ang mga panghalip panao na... Ginamit natin sa awitin. Okay. Ito ay ang naong ako. Ano pa? Ikaw at tayo. Tama ka. O. Ah. Ah, para mas lubos mo pang maunawaan ang gamit ng panghalip pa na, o. Oh. O. Oh. Ito ay ako. Ipinapalit sa ngalan ng nagsasalita. Halimbawa, ang pangalan ko ay Gab. Ako ay masipag. Okay, dahil ito ay pinapalit sa ngalan na nagsasalita, sino ba yung nagsasalita dyan? Okay, siya ay si Gab. Ang pinalitan na pangalan dito ng tao ay Gab. Yan ay pinalitan ng ako. Kasi kung hindi natin yan papalitan, sa ulitin na naman yan ha? O, si Gab. O, si Gab ay masipag. Para maiwasan ang pag-ulit-ulit ng mga salita o yung pangalan ng tao, gumagamit tayo ng panghalip panao. Okay? Ituloy natin. Ano-ano pa yung mga panghalip panao at yung gamit nito? Ito. Yan. Ito muna yung pangungusap. Tingnan yung larawan, na. Ikaw, ako, at si Juan ay pupunta sa basketball court. Okay. Maglalaro tayo mamaya. Ang may salungguhit na salita ay tao. 'Yun ay panghalip panao na pinalitan ang salitang ikaw, ako at si Juan. Okay? Dahil ang tayo ay pinapalit sa nagsasalita kasama ang kausap. Ibig sabihin, kasama yung ako na nagsasalita. Okay? sa pangusap. Naunawaan po ba? Okay, very good. Ah, ito naman. Ang ikaw ay pinapalit sa ngala ng taong kausap. Halimbawa, kinausap ni Pedro si Juan. Sabi ni Pedro kay Juan. Ikaw ang bago naming kamag-aral. Okay yung salitang ikaw ay may salungguhit dahil yan ay ang panghalipan pa na oh, na ipinapalit sa taong kausap sino ba yung kausap ni ni Pedro okay siya ay si Juan kaya gumamit siya ng ikaw okay si Pedro ay gumamit ng ikaw dahil ang kausap niya ay si Juan. Okay? Ito naman. O kayo ay pinapalit sa ngalan ng mga taong kausap. Pag kayo, madami naman yan. Halimbawa, Al at Ray, kayo ang sasali bukas sa patimpalak. Okay. O, sino yung ano, kausap? Si Al at si re. Okay? Pag ah, ginamit 'yung ako hindi kasali 'yung nagsasalita, 'yung kausap lamang ang pinapalitan ng panghalip na kayo. Okay? yung ngalan ng tao na kausap ng nagsasalita, 'yun lang 'yung pinapalitan. Okay? Ah, oh, yung siya naman. Ang siya ay pinapalit sa ngalan ng taong pinag-uusapan. Okay, halimbawa. Kaibigan ko si Alan. Siya ay matulungin. Okay, sino yung taong pinag-uusapan dito? Okay, ito ay si Alan. Ayan, si Alan ang taong pinag-uusapan. Siya ang pinalit sa pangalan ni Alan, para hindi pa ulit-ulit, siya ay matulungin. Naunawaan po ba? Okay. <clears throat> Sila naman ay pinapalit sa ngalan ng mga taong pinag-usapan. Kung kanina, siya isa lamang ang pinag-usapan. Ngayon naman ay mga taong pinag-usapan yan. Madami na yun. Okay, halimbawa, kapitbahay ko si Naroy at Ray. Sila ay masipag mag-aral. Okay, sino-sino yung mga taong pinag-usapan? Okay, sila ay si Naroy at Ray. Kaya, ito ay pinalitan o ang pangalan nina Roy at Ray ay pinalitan ng salitang sila. Okay? ay ituloy natin. O, para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, piliin ang wastong panghalip sa loob ng panaklong. Isulat ang wastong sagot sa show me board. Okay? O, sige. Ready na ang iyong show me board? Susulat mo lamang ang wastong panghalip, ha? Okay, number one. Obri, linisin mo ang iyong sapatos. Siya o ikaw narin ang magtago niyan sa lalagyan. Okay, sulat mo nga kung yan ay siya o ikaw ang gagamitin sa pangusap. Okay, tapos ka na ba? At ang tamang sagot ay... Yan ay ikaw. Okay? Number two, tutulungan sila, tayo, ng mga kapitbahay natin sa paglilipat bahay. Ano ang akmang panghalipan na dito? Yan ba ay sila o tayo? Okay, Isulat mo nga ang isagot. At ang tamang sagot ay tayo. Okay. Tutulungan tayo ng mga kapitbahay natin sa paglilipat bahay. Okay, tama ka ba? Very good kung ganon. Number three. Ang sipat niyang mag-aral. Tularan mo siya o sila. Okay, piliin mo nga ang iyong sagot. Sa siya o sila. Sulat mo sa iyong show me board. Okay, at ang tama sagot ay siya. Tularan mo siya. Okay, tama ka ba? Mahusay. Number four. Sino sa inyo ang nagsulat sa pader? Kayo, ako, ang mananagot sa ating punong barangay. Okay, ano ang sagot? Kayo o ako? Sulat mo nga. Okay, at ang tama sagot ay kayo. Kayo ang mananagot sa ating punong barangay. Okay? At ang bilang lima, kaibigan ko si Lara. Inanyayahan niya siya o ako sa kanilang o sa kaniyang kaarawan. O, ano ang iyong sagot? At ang tamang sagot ay ako. Dahil yung nagsasalta ang tinutukoy doon. Okay? O, para sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa, piliin ang wastong panghalip. Isulat ang wastong sagot na panghalip sa show me board. Okay? Oh, pipili ka lamang sa mga panghalip, panao na siya, kami, sila, tayo, o ikaw. Okay? Okay, number one. Dapat patlang ng mag-ingat upang hindi tayo magkasakit. Okay, anong ilalagay mo dito sa kahon? Yan ba ay siya, kami, sila, tayo, o ikaw? Ay, isulat mo sa iyong show me board. Okay, tapos ka na? At ang tamang sagot ay tayo. Dapat tayong mag-ingat upang hindi tayo magkasakit. Okay? Number two. Ang aking ina ay masipag lang ay isang huwarang magulang. Ano nilalagay mo dito? Yan ba ay siya, kami, sila, tayo o ikaw? Okay. Isulat mo na. Tapos ka na? At ang tama sagot ay siya. Siya ay isang huwarang magulang. Tama ka ba? Very good kung ganun. ah oh. Number three. Rina, patlang na lamang ang maglinis ng bahay. At ako na lamang ang maguhugas ng plato. Okay, ano ilalagay mo dito? Siya, kami, sila, tayo o ikaw? Okay. Uh, naisulat mo na ba ang sagot? At ang wastong sagot ay ikaw. Tama ka ba? Very good kung tama ka. Ah, number four. Ako at ang aking kaibigan ay maglalaro, patlang ay maghahabulan. Okay, ano ang gagamitin mong panghalipan pa na? O, oh, yan ba ay sila? siya, kami, sila, tayo, o oh, ikaw? Okay, at ang tama sagot ay kami. Number 5. Sila James, Dylan at Matt ay sa sasayaw bukas. Patlang ay nag e ngayon. Okay, anong gagamitin mo? Siya, kami, sila, tayo o ikaw. Okay, sulat mo na ang isagot. At ang tamang sagot ay sila. Sila ay nag-e-ensayo ngayon. Okay, naunawaan mo na ba ito? Very good kung ganon. At tandaan, ang panghalip ay salitang panghalili. Pag sinabi natin panghalili, yan din ay pamalit. O pamalit sa ngalan ng tao. Ito ay tinatawag na panghalip panao. Ang mga halimbawa nito ay ako, tayo, ikaw, kayo, siya, at sila. okay, para sa ating gawain sa pagkatuto bilang tatlo, piliin ang wastong panghalip. isulat ang wastong sagot sa kwaderno. Oh, number one, ako, kami, siya, ay ang iyong kapitbahay? Okay, ano ang isasagot? Yan ba ay ako, kami, o siya? Oh, at ang tamang sagot ay ako. Dahil siya yung nagsasalita. Kaya, ako ang wastong sagot. Okay, number two. Ako, ikaw, siya, ang aming nanay, Silen. Okay. O, ano ang iyong sagot? At ang tamang sagot ay siya. Dahil ang nanay nila na si Len ang pinag-uusapan. Okay, number three. Ako, ikaw, siya ang magbigay ng bulaklak sa iyong ina. Okay. Ano ang iyong tamang sagot? O anong sagot? Okay. At ang gustong sagot ay ikaw. Ikaw ang magbigay ng bulaklak sa iyong ina. Okay? Kaya binigyan siya ng bulaklak. Okay? Dahil siya na daw ang magbibigay. Ikaw. Ikaw. Yung kausap niya. Okay? o oh, sumunod ako siya o sila ang aking mga kaibigan okay ano ang yung sinagot okay at ang tamang sagot ay sila okay nakatama ka ba very good kung ganon ah oh, ito naman sila ikaw kayo ba ay sasali sa pag-awit bukas? Okay, tinuturo niya yung kausap niya. Anong gagamitin natin? Sila, ikaw o kayo ba? Okay, at ang tamang sagot ay ikaw. Okay. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Oh, very good. Ilan ang iyong score? Okay, ipalakpak mo nga ito. Very good. Oh, maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating aralin sa araw na ito tungkol sa gamit ng panghalipanao. Oh, kung hindi mo masyadong naunawaan o naintindihan ng ating aralin, ay maaring ma, ma, ma iyong ulitin ang videong ito para lubusan mong maunawaan o hanggang sa maunawaan mo ang ating aralin. Okay? Ako muli si Teacher Diana Lin, ang inyong guro na nagtuturo sa bawat panibagong aralin. Hanggang sa susunod, paalam!